Hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, ayan, magpe-first impression tayo sa bagong labas or silent to nilabas actually na TECNO Spark Go 1S. Maganda kaya to, tong bagong edition na to? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So mga ka-J-Vlog, quick reminder lang, hindi po to full review pero magpe-purchase din tayo ng TECNO Spark Go 1S soon ngayong 2025. Pero yun, parang silent na nirelease itong smartphone na to at nakita ko lang to actually doon sa official store ni TECNO sa Shopee, na available siya. Akala ko nga ito yung TECNO Spark Go 1 pero hindi, meron palang bago. TECNO Spark Go 1S ang tawag doon. So yun, available siya sa Shopee ngayon. Actually, available din yung TECNO Spark Go 1, yung non-S variant. So ito yung TECNO Spark Go 1S. Pakita ko sa inyo. Ito, nagulat ako, meron palang Spark Go 1S eh. Ito. TECNO Spark Go 1S, ang presyo niya is 3,599 for a 3GB, 64GB variant with MediaTek Helio G50 na chipset. So, yung G50 na chipset is actually bago yan sa pandinig ko. Usually, ang narinig ko lang before is G36, G70. Ito, G50, medyo bago to. Itong chipset ng MediaTek na 4G chipset ngayon na nasa budget side. So, 3,599 for 3GB 64. Same din na malaki yung screen niya na 6.67 inches. Pero ito, malupit doon. Yung TECNO Spark Go 1, yung non-S variant, ito siya, is hindi po nagkakalayo ng presyo. Yung 3GB 64GB ng TECNO Spark Go 1, non-S version is 4,399. So, si TECNO Spark Go 1S ay meron ding malaking screen size. Meron siyang 6.67 inches IPS LCD display na may resolution na HD Plus 720 resolution siya. At medyo naging downgrade tayo when it comes sa refresh rate dahil 90Hz screen refresh rate lang itong TECNO Spark Go 1S na nakita natin nag-level up na yan sa TECNO Spark Go 1 na 120Hz screen refresh rate. So nakakalungkot na medyo downgrade po yung nangyari dito sa TECNO Spark Go 1S when it comes sa refresh rate kasi solid na yung refresh rate ng TECNO Spark Go 1. Bakit pa nila i-downgrade kung few hundred of pesos lang naman ang difference sila, di ba? And nakita ko nga na mas sulit pa nga ang RAM ng TECNO Spark Go 1 kasi 4GB, 64GB siya. Ayan, nakita naman natin dito. So, ano lang yan eh, few hundred of pesos lang naman ang difference sila. Pero ang laki agad ng kinat, yung refresh rate, di ba? So, almost same naman sila ng screen size and all and resolution. Doon lang tayo nagkakatalaw doon sa refresh rate, nag-downgrade. Same din ng OS, Android 14 Go Edition. Since Go ito, kaya binigyan nila to ng Go Edition ng Android, which is, eto na. Okay na dito yung Go Edition, to be honest. Kasi yung chipset, sinearch ko na yung Helio G50, mamaya, yan, ibibigay ko yung first impression ko sa chipset na yan. Pero yun, yung Android 14 Go Edition, bagay na dito sa chipset na nilagay nila sa TECNO Spark Go 1. So, hindi na ako magreklamo sa Android 14 Go Edition dyan. Kasi alam nyo naman, pag ang Go Edition, nakadesign yan sa mga low-power chipset, yung, kumbaga, hindi kaya masyado yung performance ng isang application. Kaya naglalagay sila ng mga light version. Pero I think, yung GPU naman na PowerVR A320, kaya naman yan yung mga yung mga full version ng mga application like Facebook, TikTok, Messenger, and YouTube. And even you can play ML naman dito sa smartphone na to. Pero since naka-Go edition siya, meron tayong mga certain limitation when it comes sa mga features ng Android na hindi natin makikita dito sa Android Go edition. Next, sa chipset. Sa chipset, medyo nakakalungkot talaga yung chipset nito. Yes, bago sa pandinig ko ang MediaTek Helio G50 chipset. Pero nung binase ko, yung kanyang GPU is PowerVR GE8320. So, PowerVR GE8320 is sobrang sakit sa ulo ng GPU na yan. It's an outdated chipset na yan, mga J-Vlog. Sobrang outdated na ng GPU na yan, rather. Makikita natin yan sa mga sobrang murang smartphone before or yung mga older generation ng smartphone before na ang sakit sa ulo ng performance. So, mabagal yung GPU na yan. Yan. So, meaning, yung MediaTek Helio G36 nga, sobrang bagal na yan eh. So, meaning, itong MediaTek Helio G50 based sa kanyang GPU, mabagal po ata ang performance nito. Pero, syempre, hindi pa naman natin natatry fully itong smartphone na to. Kaya natin re-review. Pero yung first impressions ko, kung tinernohan nila to ng PowerVR G A320 na GPU, medyo nakakalungkot po sa part yan.
when it comes sa performance sa gaming. So, hindi kayo makakalaro ng solid gaming dito. Compare sa TECNO Spark Go 1 na merong Unisoc Tiger Series chipset na GPU is Mali G57 na solid din siya for modern games. Kumbaga, hindi siya mabagal. Snappy yung smartphone na yan. Pero, again, i-review naman natin tong TECNO Spark Go 1S. Pero based nga sa specs niya, nakakalungkot po yung GPU niya. So, yun din, major downgrade ang nangyari sa GPU sa TECNO Spark Go 1S compare sa TECNO Spark Go 1. Kung few hundred of pesos lang naman, bakit kayo magtitiis sa isang mabagal na GPU na meron naman doon sa isang version na maganda yung GPU na mapo-provide. Next naman mga ka-J-Vlog sa camera, same din naman ang camera, 13MP when it comes sa rear, 8 megapixel when it comes sa front. So, expect nyo na same lang naman ng quality, same naman ng resolution ang ma-offer ng TECNO Spark Go 1S dito sa TECNO Spark Go 1. Next mga J-Vlog sa speakers, magandang hindi nila ito ginawang single speaker. So, dual steer speakers din naman ng TECNO Spark Go 1S na same din sa TECNO Spark Go 1 kaya okay na okay rin naman yan. Magandang feature yan of course ng smartphone na to when it comes sa speaker. So, again, iilan lang naman ng mga smartphone na meron dual steer speakers when it comes sa budget segment, kaya maganda rin na addition yan or hindi nila tinapyas yan dito sa TECNO Spark Go 1S. At ang pinakalas mga J-Vlog sa battery, when it comes sa battery, okay din naman yung battery na itong smartphone na ito mataas. Same din naman sa TECNO Spark Go 1, 5K battery with 15-watt fast charging. So yun mga J-Vlog yung first impressions ko dito sa TECNO Spark Go 1S based sa kanyang specifications. So again, hindi pa naman natin ito na full review or unboxing. Pero when it comes sa design, same na same rin naman doon sa kanyang non-S version, which is the TECNO Spark Go 1. I thought pag S version is upgrade, di ba? Pero hindi eh. Parang downgrade pa nga yung nangyari dito sa TECNO Spark Go 1S compare sa TECNO Spark Go 1. So, kung interested kayo bumili nito, ayan, hopefully nakatulong itong first impressions ko sa inyo kahit na wala pa yung review unit. Again, i-review naman natin ito. Nagbigay lang ako agad na saloobin kasi baka may nagde-decide na bumili ng smartphone na to agad-agad. Kaya, binigay ko na or share ko na yung thoughts ko about sa kanyang specifications. Pero, kung few hundred of pesos lang naman po ang difference ng 3GB 64GB ng TECNO Spark Go 1 sa TECNO Spark Go 1S, doon na kayo all in sa TECNO Spark Go 1. Mas sulit, 120Hz, mas maganda yung chipset niya compared dito sa TECNO Spark Go 1S. So, yun mga ka-J-Vlog, ang ating first impression dito sa TECNO Spark Go 1S. Nakakalungkot lang na ang major na iniba nila dito is yung chipset na binigyan nila to ng magbagal na GPU. Pero kung interested pa rin kayo dito sa smartphone na to, wala nang problema dyan. Napakamura ng smartphone na to. Pwede naman siya sa, kumbaga pang masa siya. Maganda naman yung mga ibang overall specs niya. Pero i-compare mo siya doon sa predecessor niya, which is yung TECNO Spark. Ay, hindi ko alam kung successor to or downgrade eh. Kasi kung, yes, downgrade siya, mas pinamura siya, pero 200, 300, hindi pa man nilagyan ng 1,000 or 1,500 na difference, diba? So, syempre, yung iba is ipiprefer pa rin ang TECNO Spark Go 1. Pero malakas ang kutob ko na merong mga consumers na akalain nila pareho ang TECNO Spark Go 1 at TECNO Spark Go 1S. Akala nila same lahat yan. Nakakala nila nakatipid sila na pareho nila kinuha yung TECNO Spark Go 1. Hindi nila alam, ibang utak nun at mababa ang refresh rate. So gagawa tayo ng ng versus or comparison between the TECNO Spark Go 1 and the TECNO Spark Go 1S sa ibang video. Kung interested kayo dito sa smartphone na ito, huwag kayong mag-alala mga J-Vlog, ilalagay ko po yung link niyan sa description box, i-check nyo na.